Hi. What's your name? Galem. You're Galem? Yeah. How is it? How is So the resort? It's so good. You know how to swim? Yes. Yes. Yeah. You sure? Okay, let's see. Okay. We're going to Lagoon. Oh, another beach. Ayan, may nakuha siyang shell. Ano yan? May laman ba yan? Wala, shell lang. Balawan? Balawan mo dito? Dito tayo ngayon guys sa may Muki Island, Balawan, La Union. Ayan. Low tide kaya dito na lang tayo pupunta sa may lagoon. Uy, fish oh. Ooh, fresh na fresh. Saan na yun? Ayun, ayun na wala na. Grabe, oh. Yan, naliligo na ang mga kasama namin. Ababaw? Ababaw? Ah, nadalam na ito eh. Adalam? Ay na, yun duma? Mupay, wala yung daragi ay. Napandasamot, jabay-bay, nga talaga jay. Ay, taga-Bagyo ka rin? Taga-Bagyo ka rin. At yan, yung bagyo. Ito taga-Trinidad. Ah, parehas na taga-Trinidad. Ay, dyan PM niya ka? Ay, Buyaga. Ay, buyagan ka. Talo kayo ngayon medko eh. Tagat ka na. Ay, sikat tagat ko. Nag-work ka sa hindi Bagyo. Agsasarat dagiti taga nga to. Agsapol dati danom. Ay, taga-Pangasinan, taga-Anda. Babgan nga na, awan daluhin na. Tayo lang nga makakita natin niya, kabay-bike tayo nga namang. Ay, na pang kayo mag-jain, tikuan ko ya, jay. Hindi pa eh. Ay, si Ruwins. Habang kayan. Ayan, may fish daw doon. Apay, bani, itap na maala na. Ayun, oh, yung fish. Nakita? Ayun ah. Ayan, oh. Tapos gahit kayo na. Fish. Ayun siya. Oh, tatak. Yan. Oh. Kaya ganun bagyo. Gusto mo. Wan. Ana, taputan dapat no. Wan do. Anong bagyo? Ay sus. Nakachinelas ka no? Ano makasugat? Saan man? Bun de chinelas mo anak. Ay, kinaya, malaplat. Nangoy ka na? Saka lang kayo si Daddy. Napagod man tatay ah. Apay, tatay. Lublog na gawin. Lublog galing. Ang kitang katilang Kajan ka barang warrior, kajan ka barang. Betul. Kan. Kajan ka barang warrior.
Bolat niya. Dito yung katablay. Uy, napipintas pa rin. Hoy, saan? Ginokan. Melab, jay pinaktis mode. Hindi na pinitin. Awan, ang ganda mo makakaid ka. Ito ba rin ba paglagot? Ay, pagkila, kasalid! Ano magkakarang? Ibang kota, Joy Tempel. Ada ta? Apo, amon mo ni Josie, kaya mo yan. Ay, ba't ba to? Haan. Asidig lang kami dito yun eh. Mga few away kilometers lang kami nun. Oh, Uy. hindi kita na. Hintayin na ta, data ito yun kasi agyahe tayo ito manin. Ha? Uy, agsukat tayo muna na. Agsukat tayo sa
Baka. Okay, yan muna ang ating video dito sa may Imuki Island, Balawan, La Union. Sana nag-enjoy kayo.